Guys, live tayo dito sa Bicol. Live tayo dito sa Sangay, Camarines Sur. So ito guys, ang sitwasyon dito sa tabing dagat sa bayan ng Sangay. Sa lukuyan na napakalakas ng alon. Nagkataon po na hindi gaano mataas ang tide o yung hindi masyado high tide ang dagat. Guys, makikita nyo, ayan ang Nato Boulevard, Nato Port dito sa Sangay. Ito guys ang update dito sa Bicol sa pagpasok ng bagyong si Opong. Bagyong Opong dito sa Bicol. At kung makikita nyo, medyo malakas yung hangin at malalaki po ang alon, pero hindi masyadong ganong kalaki kasi yung nakaraang bagyo pong Pipito ay umabot po dyan sa Kabahayan ang alon. Guys, sound check, kumusta po ang ating audio? Sa Samar po naglandfall ang bagyo. Yan, dito po sa Bicol ay dito sa amin sa Camarines Sur, hindi po na sentro ng bagyo ang Camsur. Ang nasentro po ay huli ko pong tingin sa Pag-asa ay sa Samar. Ayan, ito po ang live dito sa Camarines Sur sa Sangay, Municipality of Sangay. Ito po ang barangay Nato. Ito po yung sikat na Nato Boulevard dito sa amin. At makikita nyo sa aking harapan ang malalaking alon na bumabayo dito sa seawall ng barangay Nato, Sangay, Camarines Sur. So isa ito guys sa mga proyekto ng gobyerno na talagang nakatulong dito guys sa mga residente dito, kasi dati nang wala po itong seawall o itong Nato Boulevard, pag ganito na ang panahon ay abot na po sa Kabahayan ang alon ng tubig dagat. So yan, buti na lang po at nalagyan na po ito ng seawall o ng boulevard. So sana po matapos ito. So hindi pa po tapos itong Nato Boulevard. Dudugtong po doon sa isa pang boulevard sa kalapit na munisipalidad. So malaking po ito, tulong sa mga residente dito sa amin, lalong lalo na dito sa mga nakatira sa tabing dagat. So ito pong kita nyo, karagatan ito ay ang Lagunoy Gulf. Ito po ay karugtong ng Pacific Ocean. Yan po ang Lagunoy Gulf. Napayong po ako kasi umuulan. Malakas po ang ulan dito. Yan, naglalaki ang alon po. Ang makikita nyo ngayon dito sa bayan ng Sangay. Yan, shout out po and good morning sa ating viewers ngayong umaga. So nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kalagayan dito sa Camarines Sur, lalong-lalo na po dito sa mga barangay na malapit sa coastal area. So dito po tayo malapit sa Sangay, kaya dito tayo nag-live sa barangay Nato, Sangay, Camarines Sur. At yan, na pagpunta ko po dito ay hindi ganong kalakas o kalaki ang tide, o medyo low tide pa. Kaya hindi po sumasampa hanggang sa boulevard ang mga alon o ang tubig dagat. Lakad-lakad tayo guys dito sa may hagdan. Yan, kung nakikita nyo,
malakas na hangin, napakalakas. Okay, so tayo yan sa itaas ng boulevard. Yan, dito tayo sa may hagdan. Yan, malaking alon at pumahampas dito sa bayan ng Sangay. Malaking tulong po itong boulevard, itong seawall na napakalaki. So dati po yung mga kabahayan dyan ay inaabot na po ng tubig dagat kapag kalakas ng hangin. Isa natin payong natin guys, wala na ulan. Ayan, ang lakas ng alon. Wala po ngayong wala po ngayong pinayagang pumunta sa laot ano ka mga isda. Sigurado na po tayo ngayong mabibiling preskong isda sa merkado. Karamihan po ng mga isda ngayon ay frozen kasi yung mga fish pan po dito ay nag-harvest na po ng maaga para maisalba sa pagbaha. So ito pong nasa kanan po natin ang Nato Port, located in Barangay Nato, Sangay, Camarines Sur. Yan po ang daungan ng barko dito sa aming lugar. At yan po ang Nato Terminal Port at nandyan po nakabase ang Philippine National Police Maritime Group. Andyan merong mga pulis at merong mga Coast Guard na nagbabantay ng ating panahon. Good morning. Ang oras po natin ngayon ay tingnan natin alas 6:40 is yan 6:46 September 26 guys, Friday. And dito po yan sa Pilipinas, Philippine time. Ang mga nanonood dyan sa Hong Kong, sa ibang bansa, good morning dito sa Pilipinas. Ayan guys, ang basura, inaanod na po dito yung basura galing sa laot. Ayan o, daming basura sa tabing dagat. Mga plastic, binabalik na guys yung mga basurang tinapon natin sa dagat. Ayan na guys, ang daming basura. Makikita nyo ngayon ang live video dito sa Barangay Nato, Sangay, Camarines Sur, Bicol Region. Kung hindi po ako nagkakamali ay lumihis po dito sa amin ang bagyo, bumaba yung kanyang track, kaya sa Samar po siya naglandfall. At ngayon ay kumbaga na safe po yung lugar namin dito. Hindi po kami dinaanan ng malakas na hangin. So although malakas yung hangin ngayon dito, pero hindi po masyadong nakakapagpinsala sa mga bahay. So yan ang sitwasyon dito sa Barangay Nato, Sangay, Camarines Sur, Bicol Region. So kanina hindi pa umabot itong tubig. So pa high tide pa lang po, ayan. Umaakit na sa hagdan ng tubig. So pa high tide pa lang po ang dagat, ang tubig dagat. Kaya mamaya kung hindi magbabago guys ang alon, lakas ang alon, pwedeng sumampa po yan dito sa daan ang tubig dagat. So sa malaking tulong po itong seawall o itong boulevard road na ginawa dito kasi noon po nung bumabagyo noon na wala pa ito, yung mga kabahayan po dyan ay tinatangay po yan ng agos ng dagat.
Marami po dito mga bahay sa tabing dagat na gawa sa light materials na tinatangay po yan pag ganito kasama ang dagat kahit walang malakas na bagyo. Pero dahil sa ginawan po dito ng gobyerno ng boulevard na napakataas po nito, ito po ay napakataas. Kung titingnan niyo po yung hagdan na yan, kung ilang palapag ay ilang ano po yan, step. So mataas po itong seawall na ito at malaking ano po ito, malaking tulong dito sa mga taga barangay Nato, sa mga residente dito sa tabing dagat na nagiging safe po yung kanilang bahay, lalong lalo na yung mga bahay na gawa sa kawayan, mga light materials. Sila po ay napoproteksyonan nitong ganitong magagandang proyekto. So sana po matapos ito. Shout out natin ang DPWH, sana tapusin ito kasi ngayon hanggang doon pa lang sa Barangay Santo Niño. So sana po magtuloy-tuloy po ito at matapos hanggang Barangay Sabang, sapagkat ito pong nakikita nyong guhit na yan, dito po ay ito po ang coastline ng Partido area or ng 4th District ng Camarines Sur, na kami po ang sumasalubong sa malalakas na alon galing sa Pacific Ocean. So, nandito po ang Catanduanes, ito po ang Pacific Ocean. So ito po ay tinatawag na Lagunoy Gulf. Ang Lagunoy Gulf dito sa amin sa 4th District. Kaya open na open po yan sa malalaking alon. Kaya sana ay hindi maapektuhan ng tawag dito, ng issue ngayon sa flood control, na sana hindi mawala po yung hindi maalsan ng budget po dito sa aming lugar, itong aming Nato o itong aming boulevard. So tatawagin po itong Partido Boulevard pag ito ay natapos. So ito po ay malaking tulong po sa aming mga kababayan dito sa lalong-lalo na napakalapit po namin sa coastal area or sa dagat. So ito po kasi ay karugtong na ng Pacific Ocean. Dito po sa bahaging ito ang Pacific Ocean, katabi ang Catanduanes. Kaya prone na prone po kami dito sa storm surge. Ano po? At nung nakaraang bagyong Pipito, nung nag-live po tayo dito, ay mas triple po nito yung lakas ng alon. At yun po yung tumulong din sa kabahayan para hindi rin yung mga bahay dito sa malapit sa dagat. So nung bagyong Pipito guys, umapaw po dyan sa port na yan ang tubig. Lampas po dyan yung tubig ng bagyong yung alon ng dala ng bagyong Pipito. So dito naman sa bagyong Opong, ayan, kami po ay nakaligtas dito or hindi kami tinamaan ng malakas na bagyo ng hangin dahil po lumihis o bumaba yung truck ni bagyong Opong. So makikita natin ngayon dito ang daming basura mga basura na inanod dito sa tabing dagat. Galing to sa mga ilog na bumaha. Ayan. So ibinabalik guys sa atin yung mga basurang itinatapon natin sa ilog. So makikita natin guys, merong mga pulis doon, mga PNP Maritime Group na nagbabantay sa tawag dito, Pantalan. Nakita natin ang ilang mga personnel ng Philippine National Police at mga Coast Guard. May kasama silang Coast Guard. Nandyan sila guys sa may kahoy. Nakatingin sila. Shoutout sa Imperial Pura Roa family dito sa Bicol. Yan, chat sa atin ni Aaron Pura. Hello sir, ingat po kayo dyan. Sabi ni Ma'am Tiger Lily, watching from Hong Kong sir. Nagasunsupon po ako sir. I am
Pisces girl. Okay, shout out po. Good morning sa ating viewers, sa mga viewers natin na nanonood. We're live po dito sa Nato Boulevard, Barangay Nato, Sangay, Camarines Sur. Yan, Barangay Nato, Municipality of Sangay, Camarines Sur, Bicol Region. Ito po ang coastal area ng 4th District ng Camarines Sur. Makikita nyo po na binabayo ng malalaking alon ang seawall po dito sa Municipality of Sangay sa Camarines Sur. Dala po ito ng bagyong si Opong. Ayan, ang tide po natin ngayon ay mag-high tide pa lang po. Kaya kung high tide na po ito, ang alon pong yan ay abot po yan dito sa main road. So ngayon po ay hindi pa masyadong mataas ang level ng tubig, kaya hindi po siya nakaakyat dito sa main road. And guys, ang sama ng panahon ngayon dito sa Bicol. So wala pong mangingisda ngayon na makakapaglaot, kaya walang kabuhayan. Lahat po ngayon ang mabibili nating isda dito ay mga mga frozen fish. Ayan, malapit na pong tumaas ang tide. Ingat po kayo dyan lahat, sabi ni Madam Roda Saha. Shoutout po dyan sa imo. Kagabi po ay inalis na po yung mga street light dito. Punong-puno po ito ng ilaw paggabi. So kung makita nyo yung mga poste, wala na po yan mga solar street light kasi tinanggal na po ng munisipyo. Ayan. Mamaya pupunta tayo guys doon sa mga bahay na nakatira sa tabing ilog naman dito sa Sangay. Titingnan natin ang kalagayan. Yan, medyo malaki na guys yung alon. At ang kagandahan po ngayon ay hindi po umulan dito sa Sangay, Camarines Sur. Wala pong ulan ngayon. Medyo malakas lang na hangin at malalaking alon po ang nakikita natin dito sa baybayin ng Sangay, Camarines Sur. Nakikita nyo po dyan sa unahan, yan na po ang karatig ng mga munisipyo ng 4th District. Ito pong tinatayuan natin ay Municipality of Sangay. Ang susunod po dyan ang Municipality of Tigaon, San Jose, at papunta na po yan sa kabundukan ng Lagunoy. So ito pong boulevard o itong seawall na ito ay hindi pa po tapos. So sana ay matapos po ito para malaki po ang maging ano namin dito, yung proteksyon laban sa malalaking alon. So napakalapit lamang po ng bahay namin dito sa dagat, kaya ramdam po namin dito pag malakas ang alon. Maraming bahay po dito ang nasisira sa tabing dagat ng 4th District ng Camarines Sur. Karamihan po ng mga bahay dito ay gawa lang sa light materials, gawa lang po sa bamboo at sa nipa hat, kaya tinatangay po ito ng matinding mga alon pag ganitong masamaang panahon. So nagpapasalamat tayo sa national government dahil ginawan po kami ng ganitong proyekto na tumutulong po sa mga tao na maprotektahan ang aming mga bahay. Yan guys, napakaganda po ng proyektong ito. Sana ay matapos po. Sana po ay hindi maapektuhan ng issue ngayon sa flood control. Ano po? Kasi ito po ay magandang proyekto dito sa amin. So ganito po ang kumbaga ito po ang project na dapat talagang i-push. Yan, lumalaki na po ang alon. Imagine niyo yung alon na yon, kung wala po ito ay matatangay po yung mga bahay na yan dito sa tabing dagat. Kaya napakalaking tulong po nitong seawall na ito, nitong boulevard para sa aming mga taga Bicol. Kasi hindi lang po naprotekto, kumbaga marami po siyang na-target. Nagkaroon na ng seawall,
nagkaroon pa po ng magandang tourist attraction dito sa aming lugar. Kasi dinarayo po ito ng mga bisita galing sa iba-ibang lugar para lang magpa-picture, mag-picnic. Kasi paggabi po dito ay super liwanag ng ilaw, mga pailaw. Kaya yan, bukod sa naproteksyonan na po yung mga kabahayan dito, nabigyan pa po ng additional income dahil sa mga dumarayo, mga turista, mga bisita galing sa karatig na bayan, bumibili po yan dito. Nagkumukonsume po yan dito ng kanilang pera. Kaya kumbaga itong nakikita niyo pong project na ito ng gobyerno sa aming lugar, ito po ay malaking naidulot hindi lang sa oras ng sakuna, kundi nagdagdag kabuhayan pa po. Ayan, lumalaki na ang tubig. Sana wag na dumaan dyan ang bagyo. Opo, hindi na po tayo dinaanan dito. Okay, good morning po sir, pa-shoutout po sa mga pinsang ko dyan sa Blanco family and Barnido family, salamat po. Good morning Ma'am Elizabeth, yan, shoutout Ma'am Elizabeth Barandino. Okay, so sa summer na po dumaan yung bagyo at hindi po kami na sentro dito sa Camarines Sur. So yan po nasa likuran natin, ito nakikita nyo ang opo, Sangay. Ito po ang barangay Nato Port. Yan po ang Nato Port dito sa bayan ng Sangay. At yan, naglalaki ang alon po ang humahampas dito sa aming dalampasigan. Yan, pa high tide na po. Malapit na pong mag high tide. Aalis pa po tayo dito pag umakyat na po yung tubig kasi mag high tide na po. Yan po ang nakikita nyo ang Nato Boulevard o ang dinarayo dito sa amin na Partido Boulevard. So malaking tulong po yan sa aming mga kababayan dito sa Bicol, lalong-lalo na dito sa 4th District ng Camarines Sur. Kaya sana po matapos po yan. Shoutout po natin ang bagong DPWH Secretary na sana ay mabigyan ng pondo at matapos po itong aming napakagandang boulevard. So kung makikita nyo guys, malaking tulong po ito talaga sa amin. Kasi kung dati yung mga tao dito ay takot, talagang naglilikasan na pag ganito, alon pa lang. Ngayon po ay kampante po sila kasi meron silang boulevard dito o merong seawall na sumasalo sa malaking alon dito sa aming lugar. So ito po ang Lagunoy Gold. Hindi ko pa napuntahan yan na to port. Patitinan lang. Okay, so sabi ni Sir Robert Daniel Rubio, ito po yung port na noon ay marami pong barko dito nga dumadaong. Ayan, ang daming basura na guys. Ayan, naglabasan na ang basura dito. Mga basurang inanod galing sa ilog. Ayan, ibinabalik na naman sa atin guys yung mga basurang itinatapon natin sa ilog. Ayan. Lapit na guys mag high tide. Good morning guys sa ating viewers. Salamat sa inyong panonood ng live natin dito sa Bicol Region. Dito tayo ngayon sa Municipality of Sangay, Barangay Nato. Maganda po dyan sir, ingat po. Okay, sabi ng Elizabeth. Opo, lalong-lalo na po kung gabi, napakaliwanag po dito sa Nato Boulevard. Ang oras po natin ngayon ay alas 7 na ng umaga, Friday, September 26. Dito po yan sa Pilipinas. Good morning sa ating mga viewers all over the world.
Ayan guys, ang tawag dito, PNP nagpapatrol na po dito sa Boulevard. Makikita po natin dito ang presensya ng Coast Guard nandyan sa kanilang headquarters. Ayan guys, ang headquarters ng Coast Guard nandyan sa NATO Port Terminal. Nandun ang mga pulis. Nakikita natin ang mga pulis na nagbabantay. At may dumaan pa lang na mobile. Ayan, nag-a-assess ng kalagayan ng lugar. At sa kasalukuyan po nakita ko ay punong-puno ng basura ang ating tabing dagat. Madaming plastic, madaming mga inanod na kahoy, mga inanod na bunga ng nyog. Ayan, nakakalkal. Dati po wala po yung mga batong yan. So nakakalkal po ngayon dahil sa lakas ng alon. Ayan, wala po yan dating bato. Buhanginan po dati yan. So dito po sa Camarines Sur, sa Sangay, wala na pong ulan. Hindi na po masyadong nag-uulan. Ito na lang po medyo malakas na hangin at tawag dito, malalaking alon na lang po ang aming nararanasan dito sa coastal area ng 4th District ng Camarines Sur. So ito po ang Lagunoy Gulf. Ito po ay open na open sa Pacific Ocean. Kaya malalaki po ang alon dito sa amin. Hindi po dito basta-basta ang alon. Kayang magpalubog ng barko guys ang mga alon dito. Kaya napakalaking tulong po nitong seawall sa aming lugar. Ayan na. Malapit nang mag high tide. Nung pagdating ko po dito ng alas 6, hindi pa po inaabot itong hagdan na ito ng tubig. So ngayon, abot na po siya. At pag nag high tide na talaga, ay aabot po yan dito sa daan. So ramdam mo po yung yung parang lumilindol pag tumatama yung malaking alon sa dalampasigan. So ganyan po kalakas ang tubig dito sa amin. Ayan guys, so ang laki ng alon. So mamaya magre-relive ulit tayo guys. Pupunta tayo doon sa malaking ilog dito naman sa Sangay, Camarines Sur. At papakita natin sa inyo ang kalagayan. Ayan na, malapit na guys umakyat dito sa lugar natin ang tubig. Ayan, laking alon. Punta tayo sa tabing ilog mamaya. Mag cover tayo doon. Titingnan natin kung gaano kalaki ang baha ng NATO River, yung ilog na nanggagaling sa bayan ng Sangay, ng Ocampo. Ayan guys, magpapaalam muna tayo sa ating live. Sa ating mga followers at subscribers dyan, good morning po. Ayan, nandito tayo ngayon sa NATO Boulevard. Okay, so ito ang sikat na NATO Boulevard. Pupunta naman tayo ngayon guys doon sa tabing ilog. Doon tayo sa tabing ilog ngayon mag-cover. Titingnan natin kung bumaha ba ang ilog dito sa bayan ng Sangay. Mamaya pupunta tayo sa bayan ng San Jose. So ito guys, ang makikita mo pag naglakad-lakad ka dito. So hindi na tayo pupunta sa unahan kasi mabasa po tayo ng ng alon.
marami po dito kukuhan. Paggabi ay marami po nagpipiknik dito, mga dumarayong bisita. At ngayon po wala pang ilaw, inalis ng munisipyo. Ayan, oh. Umakyat ng tubig. Alright, shout out sa ating lahat. Thank you guys for watching.